Welcome to another episode of my vlog. Today, gagawa tayo ng pang-display para sa aking mga Hot Wheels na wala na sa lalagyanan. Gagawa ako ng yung pinakamurang materials na pwedeng gamitin. So, tara! Ito'y para sa mga collectors din. Para mabigyan kayo ng idea. Let's go! So, una natin kailangan gawin, susukatin natin yung width nito para kung gaano siya kalaki kapag nilagay dito. So, may nagawa na akong example. Ito. Ang gagawin natin, since malambot to, kailangan niya ng maraming support. Ito. Yan. Para pag naka-display siya, yan, parang ganito. Tapos marami siyang ganun. And, syempre, nagtataka kayo, gagalaw yan. Lalagyan lang natin siya ng, yung, pag bumibili kayo ng bagong mga laruan na kotse, kunyari sa mga gasoline station, di ba meron siyang tali sa ilalim. So, bubutasan lang natin siya, tapos tatalian natin yung gulong. Para hindi siya umandar. Ganyan lang siya. Yan. Para lahat ng mga loose na ang tawag kasi sa mga diecast na wala na sa lalagyan ay loose. Para may display natin sila. Yun. Tara! Gawin na natin.
siya. Yan. Yan, hindi siya nalalaglag. Di ba? Antayin ko na lang kasi hinugasan ko pa yung yung mga iba pang Hot Wheels kasi meron na siyang mga agiw-agiw. Yan. So, ngayon, after ko mailagay lahat, eto, kung paano ko siya nilagay. Yung parang usual na mga nasa box pag bumili ka ng mga toy cars na nasa box. Di ba nakaganon siya? Kahit yung ibang mga for display. Yan. Ganyan siya. So, pag minount na natin siya dito, yan. Nakaganyan na siya. Ito kasi yan. Yan. I'll show you some of my collections. Yan. Tapos yung nasa taas. Ayun. So, yan. Tapos na. Yan. Lilinisin na lang natin yung mga sobra-sobra. Actually, pwede ko siyang gawin yung box, pero ayoko nun. Kasi malaking space yung kakainin niya. Ito. Isang ganyan lang, malalagyan ko na. Ito yung ilalim niya. Yan. So, yan. Yan. Hanggang dun pa yan. Ito pa yung mga ko. Mga Hot Wheels. Yan. Ito pa. Yan pa. Marami pa. So, sa susunod ulit, don't forget to subscribe. Thank you. And good luck.